Beijing JR Control NGJ 7861. NGJ 7861 JR Control Beijing. Sino pa ka pa? Court 2 Caps, Bea, Anna, and intermediate. Looking for one beginner. Beginner po. Pasok lang kita na. Dalawang baba. Ay, ano naman po? Hindi na po ako yung ay, sorry. Beijing, the driver of the vehicle NGJ 7861 JR Control. Guys, meron tayong ball for sale. Gagawin ko siguro rin doon. Kinuha mo yung bola para makabalik. Tumatagal yung pila. Hindi kasi Ako na lang magpapara. Self-person eh. alam mo, dapat
naka-red naman yun. Ito, no winter. Ito. Hindi. Yan ako. Yung dalawa. Ito rin. Bilis na may reflection. Saan ka? Red wing. Ayan yung ranking ko. 6.5. Eh? 6.20. Hindi pa pinapalag. Ano lang naman tayo, mga ano lang. Court 1, Red, Jack, Mark, and Andre. Court 1. Mark, Andre, Red, and Jack. Bulsa mo. Ay, may shot talaga. Solid! Ayan, shot. Gusto mo? Hoy, ano ba yung kalaban mo? Iwalay mo. Nice cam.
Ses and Owen. Court 2. Owen, Ses, Bob, and Shock. Doon na lang po sa Hi, May. Dami. meron ba doon? Apat po. Di pa. Wait lang, makakapasa to. Sa kalaro ko yan. Makatapos ko ng TV, makakatapos ko na yung babae. Ano to? Ito kasama niya. Wait, beginner to pa rin. Ito kami lang. Parang. Tagal tayo. Okay, babe. Kumaya ka. Dalawa na yung bola. Ha? Ano? Ah, sige. May next na ba? Pasya na lang ako. Paano yan? Pagbilas. Court 3. Kevin, Ray, Ann, and Raj. Court 3. Raj, Ann, Ray, and Kevin.